moments later. Vlogger ba nimo? Kani guys, misulod na mi sa venue, sa pavilion, sa Bellevue, Panglao. Pag abot na mo, arang ng mga maestra, kay nauwahin naman ni gikan mi sa Gindolman around 9 o'clock in the morning. So pag abot na mo, ego gyud siya nga padulong na mag-start. So na-miss ko guys sa mga teachers, arang ka mga gwapa, ibandit ang mga hair, so di agad makita ang mga teachers na nga inani nga mga okasyon, gwapa ang mga teachers, anja happy faces po sila. Morning at time si Ma'am Archie ug ako nangita mi og amo ang kalingkuran. Halos puno-puno na guys, pero namuot naman mi guys kay imbis kay nakapwesto na mi kanipod si Ma'am Nemfa Osho tungod kay bakante ang presidential table. Nakalingkod na gud mig mga pila ka minuto sa among pwesto kay nakakita nami. Nakurtan lang mi kay gikuha mi ni Ma'am Osho kay kulang kuno ang mga mulingkod sa presidential table. Ipugos jud mi nga palingkoron jud mi didto kay kana pa ko nung dili na mag pila-pila mo nang na kalingkod mi guay oras sa presidential table. Awa ko jud ko guys, pero haon maning nahinayak na may adto sa presidential table kami ni Ma'am Remy, ako si Ma'am RG. Mao na nga kuan nakalingkod mi walay oras. So mga guys, nipaso na ang mga honorees kauban sa supervisor si Ma'am Bual ug amo ang sita sa taga division kanang naka-red, and then mga PTA presidents ug ang mga school heads and principals ug mga SIC mo na siyang nipaso. So mo na sila kay mulingkod na sila sa presidential table. Suki biya mo na ako. Hi, sir. Mga pa dyan yung mga pinangga. Yes. A few moments later. So diha na ang amo ang laag after sa program. So enjoy mi ni Ma'am RG kay kami na malang duha naglaag mi sa ICM. So kami na kay ang amo mga kauban sa sakyanan si Ma'am Remy o si Ma'am Benny gipangkuha sa ilang mga partner. Si Ma'am Ben gikuha sa iyang anak. So mo na naron kami na lang duha nagwala mi sa ICM. Laglaag mi, nanuroy mi, na maliton sa angay paliton. So enjoy ang among adlaw. Ma'am Archie, anong kita na mo lang duha na bilin? Si Ma'am Benny galuib. Si Ma'am Remy samot ka na diyang bana. Nakita? Kita na lang mga biniyaan. Biniya sa palad. May mga sa taga-ice cream. Sige, anak. Sige, magwala taron. Wala na ice cream. Magwala, meron. Ewa, may pangabana.
sa Bellevue, nagwala kami sa SM. Sa'yo mo, Bi? May panarap Ako, charcoal. Ay, wala ko balong sa. Kasi na charcoal, hadlok na ma'am, kay charcoal. Sabi malong kayo. Ice Hindi mo cream. ako charcoal sa lain. Dahil sa ira naman tamang taon. Kay charcoal, ta, kasi hindi naman ako ban. Ako patulog mo tag-itil. Ito duha ka. Bayaran sa ako ng pero kasi sino. Kare mo? O duha? Charcoal ice cream. Lami mo day ma? Hindi na. Kaya ako. Nagpuntahan niya yun. Ma'am, sarap ma'am. Ha? Lami. Tingnan mo na. Tagdiog ng manining bubo yung pakapalit ng kaya rami. Manasag na mo. Muna sila. Albert. Pag na dapat sa. Kami nga doon may kalang uli. Kung ito may muna uli. Kani yung gabas. Charcoal ice cream. Lami siya guys. Sarap ako kakao na ni Mama G. Makarabas sa ganit sa kwan ka. Kani may malita charcoal. Kawaning kwan sa kwan. A few moments later.